Yabang nito. Eh, wala akong insurance yan, walang insurance. Dito kasi, oh. Dito sa baba, Tutoy. Dito ka kasi. Ikaw naman, tawa ka na tawa. Kita niyo ba? Dito ka sa tabi. Kasi oh. Para ka Ito ang papatay race, na hindi maintindihan. Aray ko. Dito. Dito ka, oh. Ikaw naman, Vincent. Dito ka, oh, ayun ang race. Meron akong gloves. Masakit na, nabanog yung ulo ko, ah. Ayun. Ate, nasa yung tubig. Ayun ko na. Oo nga. Yellow na yun. Hindi na akong tubig eh. Iniwan niya ate dito. Dalawa. Kasi tayo dyan. Pamo, teka muna. Hindi pwede. Nasisira. Ready, 1, 2, 3. Madaya! Bakit di kayo bumagsak? Ako naman! Mabigat kasi. Kaya tayo dalawa. Ah, ni Abby. Hindi pwede mabigat ako eh. Dito sa may gitna para ano. Salbog ka daw sa kanto. Si ate sa unahan para maganda. Dito tayo dapat ako yung gitna. Kala ko sa punta. Mabagsak din naman. Dito pala, baksa ka na hula. Ayaw eh. Taas mo pa! Taas mo pa mo! Taas mo! Ay, ko yung pad ko. Nakababa kasi yung paa mo, taas mo para... Oo. Ay, tataas ba? Oo, parang hindi ka nakapreno. Nakapreno yun.